Ayan na, bali tinapos lang namin yung yung hinalo kanina. Kasi sayang din kasi pag umulan, tapos baka bumagsak din. Ano masasabi mo sa kwarto mo? Ganda na. Maganda na. Walaan niyo po sa inyo napili ko. Na kwarto? O sige. Walaan ko. Doon tayo ulit sa taas. Bali nag-jacket ako. Gawa nga ng... Mainit na talaga. Nararamdaman ko na naman yung katinong katawan ko. Na pinagpawisan ako, nainitan. Si Lagas nasa baba sa kasi Putol. Ngayon po hawak ko po yung camera ko ngayon habang umaakyat. Si Gatcho. Hollow blocks. Iba mo na tawag na ini. Tol. Ha? Ay, ubusin din yan? Wala dito eh. Ayan po, good vibes lang tayo lagi. At napakalamig dito sa taas ngayon. Dito kami ngayon dalawang ni Gatcho. Sabado ba ngayon, Tol? Araw ng Sabado. Napakalamig dito sa taas. Bali sa kasalukuyan ngayon na umuulan ng yelo. Ngayon dito sa Pilipinas. Napakalamig po. Kaya naka-jacket ako. Si Gatcho naka-jacket din. Kasi sobrang lamig. Napakalamig po ng panahon ngayon. Sila Lagasan dyan. Yo. Time check. Yung oras natin ngayon ay 11:40. Tama ba? 11:40. 11:40 po. Ganun po talaga kasi mga tamad po kami. Mga tamad. Po, hawak ko yung GoPro ngayon. Mamaya bibitawan ko na to pag maghahabot na tayo ng hollow blocks. Ayan po, binitawan ko na yung GoPro. At maghabot tayo kay Gatcho. Oo. Tama mo nga ni. Ba? Oh. Ayun nga po, kahit nahingi ako ng halo po.
hollow blocks. Hollow blocks. Hollow blocks tayo. Buksan muna. Mag-ingat ha. Dito pa rin sila kasama. Magmamahal. Wala agad ha. Dito pa rin. Hey, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Okay, continue tayo. Gabi yan, tinama ka dyan sa luto. Pakyaw sa bahay. Pakyaw sa bayan. Sininsin ka sa bahay. Tinama ko yun. Hindi ka dyan rin pa. Pa. Kinamran ko rin. Hollow blocks tayo, hollow blocks. Ha? Tapos pasensya na kayo. Hindi ko hawak na yung GoPro. Isang kamay lang ha. Isang itaas ha. Malaki ka kasi. Nag-training sa araw. Pwede mo na to. O sige, 14 natin. Para hindi malas. Ay! Delikado talaga yung hollow block sa atin. Bumabasag. Buti na hawakan pa ni Lagas. Nalalagdagan pa na siya. Nako. Halo. Sige na. Sige na. Pahinga na kayo dyan. Alas. Hindi kaya. Huwag kang angkot dito. Huwag ka sa dulo. Tikos talaga. Ganyan. Lagay ko dito hollow blocks para balance. Halo.
Halo. Balak to talo blas no. Ito yata pag-iisip na ito. Mabigat na dito ah. Mainit na yan tol. Okay, sa atin. Sa'yo. Sa ibig sabihin, kumain muna po tayo. Ha? Kumain muna po Bak- tayo. Ala, anak mo na eh. Ha? Basta, 12 na. kain muna tayo. May presado ba? Ito na. Tapusin na natin ito. Itong halo dito sa taas. Lagyan na. Papalam na. Bingkong eh. Bingkong yung halo blocks. Halo. Yan na. Tama na muna. Ubusin lang to. Break time muna tayo. Kain muna tayo, last dusin. Alas 12 na. Mag-upload pa rin tayo. Mag-i-edit. Sige na. Oh, tadi muna. Ayun po, bali, mamaya na lang namin ito pagpapatuloy. Break time muna kami kasi alas 12 na. Ayun po sa kasalukuyan na hindi ko hawak yung GoPro ngayon. Nakalapag siya. Diyan ka lang ha. Hindi ka mawawala. Ang alis. Huwag kang aalis dyan. Siyempre maraming salamat sa mga suporta nyo. Mga solid supporters, solid sponsor, thank you po sa patuloy na naniniwala sa Team Pahawaii. Patuloy na nanonood sa mga channel namin bawat isa. Thank you very much po sa inyong lahat. Ayan po, huwag kayong aalis, magbabalik kami. Doon muna kami te! Sige. Let's go, break time. Ang gatso ano yan. May. Bukas po. Ayun, dito na kami sa barracks. Break time muna. Lagas. Kuya Amy, hello. Tibidang. Sige lang. Ulam namin. Pinula. Suporta po natin na minamahalang mo viewers dahil po sa Gatso. Hi. Kaya tibidang. Hindi ko po talaga. Salamat sa nagluto. Magaling na. Wala po na. Okay ka na? Magaling na pero parang Nanghihina. Magaling na. Ah. Ano yung bruise lang po? So hindi ka pa magaling? Ano ka ganun? Nagpipilit lang. Kaya pa man? Ganado. Ayan si Ate Bidang. Maraming salamat kay Ate Bidang kasi bibigyan ako ng prito. Masarap sana yung ulam namin ngayon, tinula. Kaso bawal tayo. Yung ano ni Quenole, Salamat Ate Bidang. Tag-isa tayo. tapos Ayan yung ulam namin ni Ate Bidang, prito. Ganitong malili. Kasi bawal ako nito. Nandun sa plaza. Sayang yung gamot na iniinom ko sa ina-apply ko. Oo, diba? Prito muna tayo, nandun prito. yung sa ano sa plaza yung mga Hindi mo naman daw pinagbibigyan. Si Carrot naka-live ito. Na-adat na namin naka-live. Sakit ko, kuya.
Ayan po mga kaparing Jason at back to work ulit kami. Yun. Ayan na. Back to work. Dito na si Pula. Elias Legas nandun sa taas. At akyat ulit tayo doon kasi mag-abot tayo ng mga kailangan ni Kagatcho doon sa taas. Alright? Yo. Apo si Elias Legas yung ano, nag-abot sa atin ng halo. Silang dalawa ni Pula. Ilang ano blocks, Tol? Tol? Ilang ano blocks? Block. Tira. Kailangan mo? Anim. Mano? Mano? Halo blocks? Anim. Kuya, baka maano naman halo blocks. Bayad na wala. Bagay. Bayad mo na buwan. Bayad na yan. Ako kan natutalo. Natutulog dito alam mo. Kailag ay. Di. Susad tinaptan ko na puti. Patikrab. Natikrob. Kira. Sige. Baka kaya mo kumang turingan mo sa mga tuyo. Kina. Wala. Kina. Kina. Ah, ito. Okay na. Okay na ka. Wala pa. Ha? Ano blocks nandito na? Yan na lang ang papatokan mo, di ba? Kaya nga. Ano blocks na? Isa. Patol. Halo. Busin na natin yan. Nakasama. Sorry. Ano tuloy? Sorry. Pero sasawa ka doon sa piling. Sorry. Marami. Santo ka mo, santo man ako. Nakamat mo. Ayos. Hello. Blooming ka ngayon. Naglagay lang ng Eh, bakit kaya? Naka ano siya? Naglagay lang ng maputla po. Naka... Ano tawag niyan? Lip-lip. Naka-lip-tin. Saan punta mo? Bibili lang po. Hi! Hi! Hi!
Yan, last na yan. Tapusin lang namin to. Ano rin kami kasi ulan na naman. Ano pa po gagawin niya? Wala na. Oh, bakit? Wag ka na, ano tol? Wag na. Wag ka na mag-ano ng merienda. Tapos naman. Talin! Ah! Halika. Yan po. Wag na. Wag na. Wag na. Wag ka na magpamerienda. Magpahinga ka na lang dyan. Yan. Buti pa. Thank you na lang, thank you. May bukas pa. Ayan, umakyat si Talin. Hawak ha. Malaglag ka ha. Hawak. Hawak. Umakyat talaga. Ayan at bali tinapos lang namin yung ano yung hinalo kanina. Kasi sayang din kasi pag umulan. Tapos baka bumagsak din. Ano masasabi mo sa kwarto mo? Ganda na. Maganda na. Walaan niyo po saan yung napili ko. Na kwarto? O sige. Walaan ko. Dalawa. Kung saan napili mo. Saan po? Dito. Ah, dito. Ba't dito napili mo magkwarto? Sa harap. Para malapit sa terrace. Lapit. Oh. Ayan, nakapili na si Talin ng kwarto. Pero po, depende po. Kasi, Para sa akin, mas maganda talaga dito. Kasi, mabilis ka makapunta dyan. pero po pag gusto niya na mama dito, ila lang. Pwede ka rin sa taas. Sa bubong. Second floor. Sa sala matutulog. Maganda no? Opo. Ano masabi mo kay Kuya Gatcho? Sipag si Kuya Gatcho. Lupit talaga yan. Lupit. Kay Kuya Gatcho. Yan si Talin. Binisita niya yung kwarto niya. Pag ilang kakit mo na dito? Mga hindi pa lalagpas po ng 10. Mga Pag- 5, 6, ganun. Ay, ibig sabihin, pag alis namin, umakit ka dito. Pag umaga po. Pag umaga? Opo. Ah. Pero hindi ko po mataas yung kape kasi dito yung hagdanan. Pag nagkakape ka sana, pupunta ka dito pag umaga. Po, di ba kasi dito Oo. pala? Oo. Doon po ako nakaupo. Kaya pala. Kaya pala Nag-tiktok na nga 10. po ako dito. Oh? Masaya ako. Nakapag-tiktok ka na pala? Sige na. Sige na. Nakapag-tiktok na pala si Talin dito eh. Paano natin kailangan ito muna? Ngalin. Uwi na sila eh. Buhay na. Ito po. Oo nga no. Nag-tiktok na pala dito. Ayan. Maganda no. Opo. Mas mahangin dito. Maganda pa yung mga tanawin no. Ayos. Kitang-kita po yung sunset. Oo. Sunrise, sunset. Ganda. Dahan-dahan, dahan-dahan. Dahan-dahan. Baka mahulog.